ano nga naman ko. Ang nga po na ang amo pa. Ay, may panahon na kasi ko panahon man. Sa mo, basa ko. Kaya ba po kaya ito ang mga istorya. Sabi ma, amat ka rin na. Minsan sa ako pa ba? Ang ako. Ase? Alam mo, ang Pero kami sa mga nga, nakakawa pa pa. Uy, mahila, deka. Transya kuya. Mahila, deka mo. Hindi, ako dito lang. Ako dito lang. Ayan, ang mga kagawin nila, ang kapag nila, no?